But for you personally, what would you want ABS-CBN to clarify? Siguro ma'am, kasi na-explain siya sa Senate, na-explain siya sa media, pero ang problema ma'am, sa Committee on Franchise, wala pa siyang on record doon. Might as well siguro ma'am, pag na-explain nyo doon, that will be put on record. So, when time comes na magbobotohan po, at least doon po kami magbe-base, hindi po kami mag-base sa Senate or sa media po ma'am. Pero ma'am, yun sa amin, sorry ma'am. Tuloy nyo, Congressman, tuloy nyo po sir. Kasi may lumapit din sa amin doon sa action center namin, yung mga ibang empleyado po na natanggal, na may desisyon ng korte na bayaran daw sila na hindi pa mabayaran. Pero ang hinihingi lang naman nila ma'am is wala naman silang problema sa franchise. Ang hinihingi lang less mabayaran po sila. Actually, around 110 employees po sila. So, kumbaga, ang hinihingi po nung 110 na yon ay mabayaran daw po? Apo. So yun lang ma'am, isasama ko rin lang sa attention ng ABS pagdating sa hearing po. Pero ma'am, yun naman is hindi naman tungkol sa kailangan hindi kayo mabigyan kasi may nagreklamo. Hindi naman po, kumbaga, gusto lang nila mabayaran. Yung part na yun lang po. Being a member of the Committee on on Franchises, what act can a particular network or facility or entity do that Congress may reject to give a franchise? What major violation would be needed for the committee or the House in general not to grant a new franchise or a renewal to any entity? Anong uri ng paglabag, sir? Pag mapapatunayan yung mga violations, yun doon sa citizenship, pero hindi ko sinasabi, pag mapapatunayan lang po, yun sa KBO, yun sa ibang mga taxes issues po. So, kumbaga, binanggit niyo po tatlo, ang citizenship, ang KBO at ang taxes. Naniniwala po kayo, Congressman, ito ang pinakamabigat na tatlong alegasyon na kumbaga posibleng maging dahilan na mawala ang prangkisa o hindi maibigay sa ABS-CBN? Ma'am, eto ma'am, ako is may personal opinion ma'am, pero sabi ko nga isang boto lang ako, pero kung pwede man ma'am, i-open ko rin yung experience ng kaibigan ko sa ABS-CBN, di ba? Kasi ma'am, may kaibigan ako dati na alleged drug lord siya, gano'n, nasa hearing, so linabas na ABS-CBN News na parang, ito si ganito, sabihin ko na yung pangalan, si Paulo Duterte, na sinabi daw, drug lord, gano'n. And then ma'am, nung yung tao sa hearing, yung Mark Taguba, sinabi na hindi pala niya na-meet si Paulo Duterte, wala nang bumawi dun, wala nang nagsabi sa news na hindi pala siya kasama dito, sinabi ng Mark Taguba. So ang nangyari ma'am, naiwan sa utak ng tao na ito drug lord pala to kasi ganito. Pero yung totoo, kumbaga ma'am, hindi naman talaga siya kakilala ng tao. So naiwan na sa isip ng tao. Kasi ma'am, ako nagtatanong rin ako sa ibang mga tao, anong reaction niyo sa ganito? Dati po to ang sinasabi niya, sabi kasi sa news, ganun. So tama po kayo ma'am. Ang ABS-CBN, ang mga media ma'am is very, very powerful. Kumbaga ma'am, ang sa akin kasi syempre ma'am, pag meron tayong great power, meron po itong great responsibility. So sa akin ma'am, syempre yung mga buhay ng tao na nasisira rin, yun lang rin yung mga ibang concerns. Katulad ma'am, marami kayong natutulungan buhay, totoo po yun. Pero may mga buhay rin po na nasisira. Okay lang po yung mga guilty ma'am kung yung rapist talaga, gano'n. Kaya lang ma'am, paano po pag hindi, yung family niya, na syempre katulad ako ma'am, yung sa akin na lang, may anak din ako, then kung hindi naman totoo, ano yung mapipil nila? Congressman, just to, I understand where you're coming from, and I really want to thank you for mentioning this. But I think for the record, I mean, I was on DZMM myself during this whole issue. No anchor or journalist would ever name any authority as a drug lord and calling it a fact, because that would be extremely libelous. So that's for the record. So what you are saying is you believe or you feel that ABS-CBN did not have a follow-up story to correct the impression of what Mark Taguba said. Tama po ba yun, sir? Yes, Ma'am Karen. Kasi ma'am, di ba, kunyari kayo, sinabi niyo, sige na to, drug lord daw ata, sabi. So ma'am, kasi ang tao, pag nakikinig sa atin, katulad sa inyo ngayon ma'am, very ano kayo ma'am, kumbaga credible po kayo, marami nakikinig sa inyo, marami pong naniniwala. So kumbaga, pagkatapos nung gano'n na lang, and then may sinabi sila na ni Mark Taguba na, ay hindi ko pala siya na-meet kasi ganito, yun lang ang sabi sa akin, pero hindi.
So kumbaga ma'am, hindi niyo naman trabaho talaga na kailangan sundin niyo. Kaya lang yung buhay po, nasira na po doon. Kumbaga hindi po Oo. naayos. Well, Congressman, I want to thank you for that. It will be, of course, ABS-CBN News who will be checking into these allegations by looking through the files, looking at all the stories done. And I'm sure, sir, our Senior Vice President for News, Jing Reyes, will be answering this in the hearing. Yes, Tanong ko lang po, Congressman, ito po ba ang dahilan kung bakit isinampa ni Ginoong Paulo Duterte ang resolusyon na yon? Siya hindi, ma'am. Ako po, yun po yung dahilan. Kasi ma'am, yung tao, kaibigan ko po, alam ko naman po ma'am kung sa tingin ko naman totoo yung mga sinasabi against him, eh hindi naman ako siguro magiging kaibigan niya. So akin naman ma'am, matagal ko nang kilala yung tao, doon ko lang ma'am nakita na ang tao pala kahit gaano kakabait, basta mabasa ka lang sa news na ganito, kahit hindi totoo, maniniwala po yung ibang tao. Pero yun lang po yung sa akin, yung personal reason ko. Pero yung sa kanya ma'am, never ko po kasi siya tinanong. Kaya nga sabi ko po, yung tao po, mabait na tao, maayos na tao, never po siya nagsasalita ng kung anong hindi magaganda po. Oo. Congressman Eric, I want to ask you this as well. Politico.ph came out with a report essentially, and there are former journalists and journalists that are actually still in Politico.ph, and they claim, according to their sources, some members of Congress have said that the Iglesia ni Cristo is a major factor in the reason why the provisional franchise wasn't given that there was a lobbying on the part of Iglesia ni Cristo. I want to ask you, sir, are members of Iglesia ni Cristo lobbying for the franchise or the frequency as that particular story claims? Ma'am Karen, yung totoo ngayon ko lang narinig yan. And then I don't think yung Iglesia ni Cristo is very active sa ganun. Dahil wala po ako narinig sa Congress niyan. For the first time po, ngayon ko lang narinig. And katulad ako, una-una, hindi po ako member ng Iglesia ni Cristo and hindi rin po nila hindi nila na-endorse yung aking party list sa election. So, wala talaga ako kasing naririnig na ganun, ma'am.